po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! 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 Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministries, ang Carlos City, Pangasinan Outreach, ay magsisimula na po mga minamahal. Kaya ang lahat na po ay magsipaghanda. Amen? At bago po ang lahat mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang, amen, at pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Welde Estrada Almeda at ng ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang hapon po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, amen. Ating pong mga minamahal, mga beloved pastoral worker, amen. Sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen. At sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines Nier. At sa ating pong mga minamahalang mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service. At tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat mga minamahal, amen, tayo po ay binigyan ng dakilang pagkakataon. Prebeleyo ng ating dakilang Diyos na atin muli siyang mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan sa araw na ito, mga minamahal. Amen? Wala po tayong ibang gagawin kundi ang patuloy na magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Dito po sa aklat po ng Salmo, kabanata po ay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi, mga minamahal. Amen? Isang mabuting bagay, mga minamahal. Amen? Napakabuti po pala, mga minamahal. Amen? Yung patuloy tayong nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ito po pala ay nakabubuti sa atin. Bakit mga minamahal? Nalulugod ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sapagkat ang ating pinakamamahal na Panginoon, ginawan tayo ng mabuti. Ginawan tayo mga minamahal, amen, binigyan tayo ng pribileyo ng ating dakilang Diyos na hindi ibinibigay sa lahat. Amen. Bagamat tayo nilikha ng malapinon, lahat nilikha ng malapinon, subalit hindi lahat binigyan ng dakilang pribileyo ng ating dakilang Diyos. Amen. Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon, mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga kitong nilinis, pilay pinalakad ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po dati mahirap, ngayon pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Dati wasak ang ating mga tahanan, ngayon muling binuo ng ating dakilang Diyos. Amen. Binigyan tayo ng kagalakan, kapayapaan ng ating dakilang Diyos at higit sa lahat, buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit isang mabuting bagay, sinasabi ng ating binasa, na magpasalamat tayo sa ating dakilang Diyos, na tayo po ay laging dadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi po tayo a-absent. Huwag po nating pabayaan yung ating pagtitipon ng mga banal, mga minamahal. Lalong-lalo na, amen, na mamalas po natin na malapit ng pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Wala po tayong ibang gagawin kundi ang magpasalamat sa ating dakilang Diyos na tayo po'y aawit ng mga papuri sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang papupuri, itong mga minamahal, ito po ay kinalulog ng lubos ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa langit, ang mga anak ng Diyos nagpupuri lagi doon, mga minamahal. Hindi tumitigil. Amen. Bawat oras, bawat minuto, bawat segundo, mga minamahal. Amen. Hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri. Kahit kung tayo po'y magpupuri, mga minamahal, amen, sasamahan tayo ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating dakilang Diyos kikilos sa ating kalagitnaan. Kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya na siyang ating laging pinakaasam-asam sa tuwing tayo'y nagkakatipon sa ating pong pananambahan, mga minamahal. Amen. Ang pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen. May kapangyarihan sa pagpupuri, mga minamahal. Ang puno, kapag nagpupuri, ito po ay
yung mga dahon nahuhulog, yung mga tuyong dahon. Mga tuyong sanga, nahuhulog, mga minamahal. Amen. Matutulad yung ating mga karamdaman, kung ano man yung ating karamdaman sa mga oras nito, kung ano man yung ating mga daladala, yung mga mabibigat na problema, dumaranas tayo mga minamahal ng matinding pagsubok, nasa gitna tayo ng pagsubok, mga minamahal. Amen. Wala tayong kapayapaan, mga minamahal. Gulong-gulo yung ating isipan. Hindi natin alam kung ano yung ating gagawin, mga minamahal. Amen. Iisa lamang ang nais mangyari ng ating dakilang Diyos. Yung ating siya'y purihin ng buong may kagalakan, mga minamahal. Amen? Kahit kung tayo magpupuri, mga minamahal, lahat ng ating mga daladala matutulad doon sa tuyong dahon at tuyong sanga na nahuhulog, mga minamahal. Amen? Kahit kung tayo po'y magpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Kailangan, mga minamahal, walang limitasyon. Huwag po tayong mahiya na magpuri sa ating dakilang Diyos. Sapagkat ang requirements ng ating dakilang Diyos, umawit ng may kagalakan, mga minamahal. Amen. Hindi lamang yung tayo po, mga minamahal, ay nakatayo na nagsisway, mga minamahal. Gusto ng ating dakilang Diyos, yung ating mga bibig, mga minamahal, amen, mamutawi dyan yung pagpupuri, yung malakas na hallelujah, praise the Lord, o kaya mga makalangit na awitin. Gusto ng ating dakilang Diyos, gamitin natin ang ating mga kamay, yung ating mga katawan, sumayaw tayo ng makalangit na sayaw. Ipadyak natin, iindak natin ang ating mga paa, o kaya itumalon tayo, mga minamahal. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, tayo po muna sama-samang manalangin sa ating dakilang Diyos. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po namin pong Dearly and Beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, kami sa pangalan mo, ang pinakamamahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat malapay noon sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin. Kami nakarating ng maluwalhati sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po isama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalikaran. Kami po nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang o malapay noon, saan man kami nasumpungan, sa aming mga kahinaan na aming napagbibigyan. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapay noon ang iyong gawain, bawat yugto o malapay noon. Sa mga congregational singing, joyful solemn, mga beloved song leader, langisan mo po malapay noon. Mga mag-aasi, samahan mo po. Sa mga magte-testify, langisan mo po sila malapay noon. Sa mga beloved testimony leader, malapay noon. Sa mga kuko na magpapatuto, samahan mo po. Mag-isa mga mag-aasi sa magte-testify, langisan mo po mga malapay noon ang iyong pinagpalang mga awit sa araw na ito, mula sa kupunan po ng Beloved Jesus Finest Generation Choir, maging mga espesyal na awitin na aming iaalay o malapay noon, langisan mo po, hallelujah, na kumilos ka sa aming kalagitnaan, yung buhos yung matambis at banal na presensya, huwag na tignan malapay noon ang aming pagkukulang, bagkus ang aming mga puso na taus-pusong nagpapakumbaba, nagsusumamo, nagsisisi o malapay noon. Huwag na ipagkait o malapay noon, hallelujah. Ang iyong matamis at banal na presensya, papagtagumpayin mo kami sa araw na ito, malapay noon, mahabag ka po sa bawat isa sa amin. Kailangan na kailangan ka namin malapay noon. Ikaw ang aming kalakasan, ikaw ang lahat sa aming kaligtasan, ikaw ang aming buhay o malapay noon. Langisan mo po ang mag-e-exalt ng giving o malapay noon. Hallelujah. Pagpalain mo po yung mga anak. Ibalik mo po ng billion-trillion times pagpapala sa bawat sa physical, material, spiritual bless. Ang pagpalain mo po malapay noon. Ang aming pinagpalang mga ral sa araw na ito, langisan mo po siya malapay noon. Ikaw po magbigay ng mensahe, mga salita na mamumutawi sa kanyang bibig. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan o malapay noon. Buksan mo po pang-unawa kaisipan ng mga tagapakinig sa ebanghelyo ng kaligtasan o malapay noon. At sa aming mga minamahal o malapay noon, mga kapatid na naglalakbay patungo po sa banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Ingatan mo po sila, paratingin mo po na maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan o malapay noon. At sa pangkalatang dalangin na aming pong Dearly and Beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, lahat ng mga hadlang aming sinasaway sa pangalan ni Jesus, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah! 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 In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating pong binibigay ang pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Hey, praise the Lord. God bless po. Hey, praise God. God bless po sa ating beloved elder.
Ating beloved brother Alvin, first again, sa mga oras na mamil sa kanyang pag-MC, maminamahal. At sa mga oras na maminamahal, tayo muling mawit at magpuri sa ating pinaka-mamalapais yung first again. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, Lord, kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na di sa'y di nagmamahaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katabang ng buong Diyos, dakila sa lahat. As we God obey your spirit work within us, as we God obey, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Lord, hallelujah. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and new every morning. With its thy faithfulness, O Lord, with its thy faithfulness, O Lord, with its thy faithfulness. I live for Jesus day after day. I live for Jesus who come what may. That sweet old sweet bed life in. I live for Jesus day after day. The loving kindness is better than love. Loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Loving kindness is better than love.
I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live brothers Jesus, day after day. I live brothers Jesus, who come one day. That sweet old spirit will I obey. I live brothers Jesus, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live brothers Jesus, day after day. I live brothers Jesus, who come one day. That sweet old spirit will I obey. I live brothers Jesus, day after day. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. How to seek humanity and the world's I go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I want to seek commands me, and the world's I go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do seek commands me, and the world's I go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord, so you won't alone. I'll just keep trusting my Lord, bringing me song. The storm louder in the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And sweet people rain, such sweet people rain, I can count on Him to the very end. The storm louder in the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord,
He would never fail. I'll just keep trusting my Lord. Say won't alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. The storm louder in the sky. Oh, but I haven't dread. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a people bread. Such a people bread. I can have on Him to the very end. The storm louder in the sky. For the heavenly dread. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananahin sa habang panahon. Kay Kristo'y mananahin kahit kailan. Kahit bumagyo man, pagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananahin, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, pagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananahin, di magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus, Savior, keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus, Savior, keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus, Savior, keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus, Savior, keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking
Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, here with Jesus alone. Once I was lost and have been sweet and save my weary soul, Lord, but Jesus came to me, and by His grace I'm down, Spirit, oh, so different now. Once I was lost and you have been sweet and save my weary soul, Lord, but Jesus came to me, and by His grace I'm now, Spirit, oh, so different now, it's different now, since my soul, it's different now, by His blood of bones, Lord, hallelujah. Satan tempted me, but Jesus rescued. Down, different. Oh, so different now. I went to the church one day, heard him sing and pray. The preacher grimly preached this said you must repent down to that sorry. Now it's different, Lord, hallelujah. Oh, so different now, it's different now, since my soul, it's different by His blood of hope. Satan tempted me, but Jesus rescued. Now it's different. Oh, so different now. Once I was lost and have been sweet and save my weary soul, Lord, but Jesus came to me, and by His grace I'm down. It's different, oh, so different now. You lay your hand, might and hold her hand. Lay your wonderful hands on the prairies, Lord, you hold the mountain, raise up the mountain, Lord, your mighty hand on me. You lay your hand, and mighty Lord, hold her reign. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you hold the mountain, raise up the mountain, the Lord, you your mighty hand on me.
Yes, Lord, hallelujah. You dance the clouds made her rain. From the rain you made us see. From the sea formed clouds give us life bountifully. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mine and hold the rain. Lay your wonderful hands on the brandy. Lord, you move for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds made her rain. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds to give us life bountifully. You are the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on. Holy, holy is your name, Almighty God and we. Your goodness shows from ages past, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's be born. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, where God has chosen thee. Be part of His master plan, who knows this will be. Jesus, there's Jesus, the promise of God who's be. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, where God has chosen thee. To be part of His master plan, oh, this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. But Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being down by one you and I don't burn. Just a little spot, heaven close to you. I don't ask you, Lord, lighten up my burden. I don't mind the price of hurt that I go through. Being down by one you, I don't burn. Just a little spot, heaven close to you. Oh, praise the Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, every little spot in heaven goes to you. Empty out so long ago, I got a question. And as time goes by, the love in my heart grows. Recent has He new and slow, please save me. Who just a little spot
in heaven knows to you. Oh, gracious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others where good and done. But if you can, Lord, this is what I am you do. Oh, they will lead us far in heaven close to you. Oh, praise the Lord, you've been that on past the barn. Oh, there must be others word, good and done. But if you can, Lord, this is what I am you do. Oh, they will lead us far in heaven close to you. Praise the Lord, the word that He gave and sent. Those who ever will believe with me should not perish but have everlasting life. Because the love, the word that He gave be sent. Those who ever will believe in should not perish but have everlasting life. As for me, I will behold the praise and righteousness. I will be satisfied with all big delighted. I want to be just like you, the Lord. As for me, will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. Will be satisfied when all make me delighted. I want to be just like you, dear Lord. As for me, will behold thy face. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Certainly, learn to be that servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, learn to be that servant of all. Ooh. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will live on my soul. And to the old Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God, certainly I trust in thee. Who'll be the shame, hating the strife over me. In the night away,
won't be ashamed. Yelling and darling, won't be ashamed. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me to be ashamed in his triumph over me. Lord, hallelujah. Show me thy ways so long. Teach me thy path so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me to be ashamed in his triumph over me. Remember that sins upon you. Remember now that sins upon you. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me to be ashamed in his triumph over me. And to the old Lord, who will leave all that soul. And to the old Lord, who will leave all that soul. Yes, oh my God, yes, Lord, hallelujah, I trust in thee. Let me to be ashamed in his triumph over me. The Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. For the beaten side, who didn't go, didn't man's mind go. Ooh, sweet, oh, sweet and honey, and honey go. Dance the dance of the Lord, alright, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, lighting the eyes. For the beaten side, who didn't go, didn't man's mind go. Ooh, sweet, oh, sweet and honey, and honey go. For the beaten side, who didn't go, man's mind go. Oh, sweet, oh, sweet and honey, and honey go. The fear of the Lord is there, enduring forever. The gentle speed of the Lord outdo, in righteous all together. He certainly bore the beaten side, who didn't go, didn't man's mind go. Ooh, sweet, oh, sweet and honey, and honey go. Bore the beaten side, who didn't go, didn't man's mind go. Oh, sweet, oh, sweet and honey, and honey go. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The gentle speed of the Lord outdo together. For the beaten side, who didn't go, didn't man's mind go. Ooh, sweet, oh, sweet and honey, and honey go. Who great is the Lord, and greatly to be praised, and the city overhead, to the mountain dawn, so immense, beautiful situation, the joy gathered. Stone Zion, the side of the northern sea. Oh, the great King. Stone Zion, the side of the northern sea. Oh, the great King. Who great
is the Lord, and is quickly to be praised in the city over again, in the mountain of Solomon's beautiful situation, the joy of God who learned. It's no sign the sight of the Lord and the sea. Oh, the great King. It's no sign the sight of the Lord and the sea. Oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Oh, only do it wonders then. Only do it wonders then. Land blessed be His glorious name forever. And let a word be filled with His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then. Only do it wonders then. Land blessed be His glorious name forever. And let a word reveal with His glory. Amen. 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 Giver to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry. My King and my God, forever to Thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. The Lord in the morning will I direct my prayer and to Thee, and will look out. Giver to my words, O Lord. Consider my voice shall thou hear in the morning. And we'll look up. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God and Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God and Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep
Oh, be sad, just as she, oh, be sad. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. Oh, He's our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just as sheep of His hand. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and who can smoothness the melody. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and who can smoothness will melody. The promise story, ever living story, my God and Savior's King, and Jesus His name. Oh, Peter Pager, who sold a stranger, a man of soul, trees and down. Go, glory to God, hallelujah. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and who can smoothness the melody. Create me at the heart, who can, and with your right spirit within me. Create me at the heart, who can, and with your right spirit within me. Oh, cast it out away from thy presence so long. Take that Holy Spirit from me. Restore and be the joy of that salvation. And with your right spirit, be the peace, Lord, hallelujah. Created me happy, oh hallelujah. And your right spirit within me. Created me happy, Lord, hallelujah. Oh hallelujah. And when your right spirit within me. Oh, cast it out away from my presence so long. Take another Holy Spirit from me. Restore and be the joy of that salvation. And when you right spirit within me.
Isang pusong lapang ang sa akin ay likhang Lord, hallelujah. Binigyan mo rin ng bawang namin. Isang pusong lapang ang sa akin ay likhang binigyan mo rin ng bawang namin. At sa iyong harapan bubuang kong paalsin. Espiritong Banal maghari sa akin. Ang galak na dulo ng iyong pagdiligas. Ibalik mo ko ang gawin mong dapat. Happy, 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 happy the Lord. Praise God and praise God. Believing is the word I believe. I want you to know how happy and I'm so happy, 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 Lord, hallelujah. Happy the Lord. Happy, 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 happy the Lord. Praise God and praise God. Believe it, sir, I believe it. I want you to know how happy and I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. It's Lord, hallelujah. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will, what you want me to be. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go, where to get again, praising the Lord, where to get again. In one hole, something good is going to happen. Something good is serious. Where to get again and praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari,
pagpapala. Sama-sama tayo mabuti sa Kanya. May bahay tayo sa langit, handa sa amin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa tayo naroon na. Puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, handa ang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sa'y darating na, patid ang nagarapan. Kasalanan ay hiwaksi sa pagkat langit ng dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay pagkanta, upang sila ay di para sa doon sa malangit tutuban. Si Jesus ay darating na, habang din ang nakarapan. Kasalanan ay hiwaksi sa pagkat langit ng dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay pagkanta, upang sila ay di para sa doon sa malangit tutuban. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwaksi sa pagkat langit ng dugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, sila'y di para sa doon sa malangit tutuban. Purihin, purihin sila, purihin, purihin sila, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin sila. Nagbigay ng pagpapala, purihin sila. Nagbigay ng pagpapala, purihin sila. Si Jesus Street, nagbigay ng kagalingan, purihin sila. Nagbigay ng kagalingan, purihin sila. Nagbigay ng kagalingan. Si Jesus Street, nagbigay ng kagalakan, purihin sila. Nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus Street, nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Si Jesus Street, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus Dina, kalakpangin doon ay kalakasan, kalakpangin doon ay kalakasan, kalakpangin kalakasan, kalakpangin doon ay kalakasan. Kung nais bigla at maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla at maglingkod ka, kung nais bigla at maglingkod ka, kalat ng Panginoon kalakasan. Kung nais bigla at awitan mo ang Diyos, kung nais bigla at awitan mo, kung nais bigla at awitan mo, kalat ng Panginoon kalakasan. Kung nais bigla at maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla at maglingkod ka sa, nais bigla at maglingkod ka sa, kalat ng Panginoon kalakasan. Lakad-lakad, wag gumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay-hay-hay mo. Lakad-lakad, wag gumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon, tagumpay-hay-hay mo. Dinig mo pag-awilan siyang kawal ng katotohanan siyang sa laranan ng digmaan. Parang may pag-ibig
Hayop pagkasama. Hey! Lakad lang at huwag upo. Si Jesus ang siyang natulong. Lakad lang at huwag lumihin. Tagumpay may ho. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Thanks to God amongst for one. Power of Jesus' name. Thanks to God amongst for one. For Jesus ever the same. Hallelujah. Thanks to God amongst for one. Who will more than conquering sin. Thanks to God amongst for one. Bring the power of Jesus' name. He's the hope, I am the highway. He's the Father, I am the clay. He's the hope, I am the vessel. I am the troubler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride, the day is day. Thanks to God, the gospel one. Bring the power of Jesus' name. Thanks to God, the gospel one. For Jesus ever the same. Hallelujah. Thanks to God, the gospel one. We will bold and conquering state. Thanks to God, the gospel one. Bring the power of Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. His soul will be home. Bombing in the set. Bombing in the set. Bombing. His soul will be home. Bombing in the set. Jesus, bombing in the set. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His soul will be home. Bombing sad, bombing sad, bombing. His soul will be home. Bombing sad. Jesus, bombing sad. His bombing soul. Singing and shouting. Save some people understanding Jesus save my soul. It's bombing, it's bombing my soul. Sing and shout for Jesus. Some people understanding Jesus save my soul. It's bombing my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's sweet and bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His soul. Lead Him is Lord, hallelujah, hallelujah. And verse 6. Anong hiwaga ng iyong
pag-ibig. O Jesus, sa tulad kong makasalanan, di mo ako pinapabayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, ngayong ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal mo'y walang kapantay, aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Sa araw-araw kong pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mong bigay. Kapag ako'y nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang dumaramay. Buhay ko'y kulang pang ialay sa iyo, Jesus, sa kabutihan mong ibinigay. Di ko at matandaan ano ang nais mo, at ako'y susunod sa iyo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay na sa aking panglalakbay. Kalwalhatian mo'y aking matanaw. Lalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulong di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago, kapangunan ng laging nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng lamang ang siyang pansamantalang sagot sa aking hanap.
O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari sa hangin pa ako tatilam saan ang dugo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulo. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago, baguran ng laki, dadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng laman ang siyang basamantala, sagot sa aking hanap. Kung nasaan kaya ko, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaring sa hangin pa ako titilam saan dugo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaring sa hangin pa ako titilam saan dugo. Kailan ba bibigay ang buhay mo at lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itatanya? At kung wala nang pagkakataon at huli na ang lahat, kailan pa ibibigay ang buhay mo at lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itatanya? At kung wala nang pagkakataon at huli na ang lahat, at kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay panglingkuran? Ilan pa kaya maglilingkod
sa Diyos. At kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itatanya? Kung wala nang pagkakataon at huli na ang lahat, at kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya ang lingkuran? Ilan ba kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Hanggang ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran? Ilan ba kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itatanya? Kung wala nang pagkakataon at huli na ang lahat, at kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran? Ilan ba kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran? At kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Handa, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo, pagluha. Ngayon ba aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa'kin na lumapit ka. Sa bisig ko ikaw
mamahinga. Ulo mo'y hiling sa aking bindig ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kitang iniibig. Lord, anak, nababago ka ba? Sa iyong paglilingkod, ikaw ba'y nanghihirap? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo, pagluha, halik. Ngayon ba'y aalis ka pa? Hallelujah. Ba't itong magbabalik ko'y malapit na? Anak, sa akin na lumapit ka. At sa bisig ko'y ika'y mamahinga. Ulo mo'y hihiling sa akin, binig ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kitang iniibig. Hallelujah, hallelujah. Anak, sa akin ay lumapit ka. Sa bisig ko, ikaw mamahinga. Ulo mo'y hihiling sa aking hindig ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kita iniibig. Lord, anak, napapago ka ba? Sa iyong paglilingkod, ikaw ba'y nanghihirap? Batid ko ang iyong nadarama. Mga paghihirap mo, pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Bakit mong magbabalik ko'y malapit na? Anak, sa akin ay lumapit ka. Sa bisig ko, ikaw mamahinga. Ulo mo'y hiling sa aking bibig, bibig ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka. At sa bisig ko, ikaw mamahinga. Ulo mo'y hiling sa akin, bindig ng puso ko'y iyong marinig. At nais kita iniibig. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin, narin ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maako ng kaaway sa halip. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na layo ang damdamin, narin ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi
ba akong nakaawa? At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking pag isang tawag mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang kaibigan. Basta't ikaw ay kasama. Isang Amen. Hallelujah. Walang dahilan upang iwanan ka. Kahit na anong bigat ng pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko'y pagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo ay mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit na anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko'y pagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo ay mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na
ika'y higit pa sa sapat, ang Panginoon sa buhay ko. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi dahil sa'yo, ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali, sa iyo kami magpupuri. Dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan, ang pangarap ko'y tagumpay. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailan sa'yo ay di nabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Kaya sa bawat sandali, sa iyo kami magpupuri. Dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan, ang pangarap ko'y tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailan sa iyo ay di nabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailan sa iyo ay di nabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Ikaw ang mahal, likha ng langit, maging ito lupa at tubig, ang buwan at ang bituin tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat ng araw. Pag-ibig mo wala hangganan, mananatili man pagkailanman. Ang pagpapala mo ginagawa, dakilang himala sa'yo nagmumula. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Malupig man,
nitong kaaway, mga liman, maging ang buhay sa'yo ay mayroong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan, dakilang Diyos o Jesus, ika'y papupurihan. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Paghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating na ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa, pangako mo
lagi ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y umiibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating na ng dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo, lagi ako'y iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y umiigting sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ikaw ba pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwing na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na bawang ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ang luha mo ay papahirin ko, ang lungkot mo ay papawiin ko. Ang pasanin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang
mga kasama. Kay layo naman damdamin nila, kay tagal hanggang kailan pa hihintayin. Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ka nalaman ko lang. Sa iyo ako ay may halaga. O salamat na kilala kita. Oh Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na. Sa iyo ko ay may halaga. O salamat na kilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na. Sa iyo ako ay may halaga. O salamat na kilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na. Sa iyo ako ay may halaga. O salamat na kilala kita. O salamat na kilala kita. O salamat na kilala kita. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you, my great, my sunshine, my all in all, the great Creator, gave my Savior, and all God's fullness be let in you. Oh, how I
my Savior, and all God's fullness will let me be. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Yes, the sheep of His hand. As for me, I will behold Thy praise and righteousness. I will be satisfied when I wake in a light day. I want to be just like You. My dear is Lord, as for me, I will behold Thy praise. As for me, I will behold Thy praise and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like You. My dear is Lord, as for me, I will behold Thy praise. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama at natakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailanman ay laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-rati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita, na ang katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat na iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Isang pusong tapat, bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal,
papaghariin ang galang na dulo ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papaghariin ang dalat na dulo ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dalangin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya doon sa buhay na walang hanggan. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, kailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lakad-lakad wag umuro, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. O lakad-lakad wag umuro, si Jesus ay siyang katulong. O lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Sumawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Sumawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang
Diyos ay buhay na darama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay na darama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. Such jubilee in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, not bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. In all that is within me, His holy name. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. In all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ating pinapabot ang dubling paggalang sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Evangelist Pastor Willis Raja Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida na talagang hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral at ating pinapabot ang mapagpalang hapon din po sa kaisa-isang anak ng lalaki ng ating beloved Minister Will James Almeida Jr. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at maging buong beloved Almeida family, beloved Almeida children. Praise the Lord. Hallelujah. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po mga minamahal. Ay narito po, welcome po ang bawat isa sa ating Wednesday midweek worship, mga minamahal, na kung saan sa oras na ito, sa hapong ito, muli nating maitaas ang dakilang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At tayo mga minamahal, ay dadako po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal na talagang muli ating mapakinggan ang mga kamangha-mangha, ang gawang kapangyarihan ng ating pinakamamahal
na Panginoong Hesus na talagang tunay ng ating dakilang Diyos ang kanyang pangako mula noon, ngayon, at magpakailanman, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos dahil ang sinasabi dito, mga minamahal, sa aklat ng Juan, Kapitulo 12, ng talatay 32, ang sabi dito, mga minamahal, at ako, kung ako'y mataas na mula sa lupa, ang lahat ng mga tao ay palalapitin ko sa akin din. Purihin ang ating dakilang Diyos na ang sabi, mga minamahal, na pag ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay maitaas, mga minamahal, ay talagang palalapitin niya, hihipuin ang puso ng mga tao, mga minamahal. Amen. Kaya sa ating pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, wala tayong ibang itataas dito kundi ang pangalan, dakilang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos. Wala tayong ibang itataas, mga minamahal, dahil ito ay patotoo ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa hapong ito, mga minamahal, atin pong pinaghahanda po ang mga pinagpalang beloved brethren na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved sister Corazon Juan, beloved brother Romel Murante, at ang panghuli po ating pinaghahanda po ang ating beloved sister Tracy Benitez. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na itong ating mapakinggan, mga minamahal. Ito ay talagang totoo at kamanghamanghang gawa ng ating dakilang Diyos. Amen. Na ito na talagang totoong-totoo, mga minamahal. Ito ang pruweba at ebidensya na buhay ang ating pinaglilingkurang Diyos, buhay at makapangyarihan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating formal na pong buksan, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating tinatawagan na po at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez, at sundan po ng ating beloved sister Corazon Juan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na puri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ang ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal na kagalang-galang Honorable Pastor Wade Estrada Almeida, at minamahal din natin Assistant Pastor Linas Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa ating pong beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Baisnir, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hapon po sa ating po lahat mo minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ating pinakamalapang ni Jesus sa hapon na to upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa ministry nito may mahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katuwanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa ngayon yung pagdalo noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, yun lagi ang sambit sa akin na lagi minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkalooban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang inatid dito sa ating balgawain minamahal, na aking din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas minamahal, at yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutan panggawain minamahal,
Andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo itong minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na ito ay kasalukuyan 3 buwan pa lamang, no, minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa aming mga gawain, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po na sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain ng taon, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Amen. Praise the na wala Lord. pong Hallelujah. nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insindente po, minamahal. Sa aming pong barangay noon, minamahal, may kasiyahan po noon, minamahal. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Wala pong Hallelujah. anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid, minamahal. Pagamat andyan inaabot ng araw at ulan, minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalupo ng ating pinakamahal Panginoon. Andyan din, minamahal, sa aking pong pagdadrive po ng motorsiklo at tricycle, minamahal. Andyan din yung pag-iingat po ng ating pinakamahal Panginoon sa atin, minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat-lahat pong pagpalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na yung ating napakinggan na talagang isa sa mga yan na talagang patutuo na talagang yan mga himala ng ating dakilang Diyos. Amen. Na yan ang talagang ating napapakinggan, mga minamahal, na talagang upang ang iyong pananampalataya, ang aking pananampalataya, ang ating pananampalataya ay talagang magpatuloy, mga minamahal. Amen. Na sa pakikinig natin ng mga pinagpalang patutuo na kinakailangan tayo ay talagang magsumikap dahil talagang totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Na talagang lalo na doon kagabi, mga minamahal, sa preachers annual meeting, mga minamahal, na talagang ang ating dakilang Diyos ay talagang kumikilos, mga minamahal. Talagang nandyan ang kanyang patuloy, ang kanyang kapangyarihan na talagang gumagawa ng himala, mga minamahal. Kaya tunay na sa ating paglingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. At yung tema ng Preachers Annual Meeting na ginanap kagabi, mga minamahal, na ang sabi, pagsusumikap patungo sa layuning mata mo ang gantimpala. Amen. Praise the Lord. Kaya sa ating buhay, sa bawat isa, mga minamahal, bawat mananampalataya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, napakalaga na tayo ay talagang magsikap, mga minamahal. Amen. Na tunay na iyong mata mo, ating mata mo, mga minamahal, ang gantimpala ng ating dakilang Diyos. Kaya kahit umulan, umaraw,
bumagyo man, ay nandito tayo nagpapatuloy dumadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo po ay magpatuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Corazon Juan at sundan po ng ating beloved Brother Romel Morante. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas, papupuri, paglulahati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobleng Amen. paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida, sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ganun din po sa Almeida Children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, pangasiwa po natin pong beloved ordained preacher, sa inyo pong lahat po ng mga kapatiran, baguhan manudatihan, maging po sa mga webcast viewer, magandang hapon po sa ating pong lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa araw pong ito, taglay ko po ang kalakasan na nagmumula po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan lamang po. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na magamat ito po ay aking paulit-ulit po na pinapasalamatan. Ito po ay pasasalamatan ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa simula po noong 1994. Nakilala ko po ating pong pinakamamahal na Panginoon sa gawaing pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na dati-dati po noon, marami po akong taglay po na karamdaman. Andiyan po yung pananakit po na aking ulo, paninikip po na aking dibdib, pananakit din po na aking likod. Yung sakit ko po na matagal ko po itong tinaglay, simula po nung dalaga hanggang nag-asawa, nagkapamilya. Yung sakit ko po na bawal po magpuyat kasi po anemia po. Mas marami po yung dugong puti kaysa sa pula. At humantong po sa tagal po ng panahon na tinaglay ko pong sakit po niya, dumating po nagkaroon po ako ng mga pasapasa sa aking katawan na ito po ay sign po ng leukemia. Subalit maraming salamat po sa ating po pinakamamalapay na Jesus na tunay po na may nagbahagi po sa amin na dumalo po dito po sa Jesus Miracle Crusade. Alam niyo po, noon po talaga pong andyan po yung pag-aalinlangan. Alam niyo po kasi po sa edad ko pong yun, marunong na po akong sa Katoliko po na aking kinagisnan. Subalit, kaya nung inibitahan po ako ng aking mahal na asawa, sumama po ako. Pagdating ko po, sabi niya po sa akin, di ba marami kang karamdaman. Pagdating ko po dito, ganito po na Miyerkules po noon, sabi ko po sa sarili ko, akala ko magpapagamot ako. Subalit, nakikita ko po na nagiiyakan, tapos tumatalon. Kaya sabi, tumahimik lamang po ako. Subalit, kinabagan po ako ng ating pong pinakamamalapinos na naabot po ako ng panalangin po ng ating pong ginagalang po na ating mga magulang sa malapay noon. Isa po akong pinagpala na yung sakit ko po na aking po nabanggit. Sa kahabagan po, sa patuloy pong pagdalo po, pagsunod po sa kanyang mga kalooban, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamalampay na Jesus. Sa kahabagan po, nakakadalo po kami sa kahabagan 3 beses po sa isang linggo. Alam niyo po, yung sakit ko po na akin po nabanggit, hindi ko na po namalayan na ito po ay pinagaling po ng ating po pinakamamalampay na Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, sa taong din po yun, susunod-sunod po na taon, grabe po ang hirap po namin dinanas. Subalit, hindi po namin tinignan yun. Sabi ko po, hintayin po natin ang kalooban po ng ating po pinakamamalapay na Jesus. Alam niyo po, hindi po nagtagal. Kinabagan po aking po mga minamahal na mga anak. Pinarating po sila ng ating po pinakamamalapay na Jesus. Dako po na ibang bansa na umabot po na 4 ang aking anak na pinarating po natin pong pinakamamahal na Panginoon. Subali, alam niyo po mga minamahal, tao lang po ako. Alam niyo po, totoo po talaga ang pagbibigay po mga minamahal. Paulit-ulit ko pong sinasabi. Kasi sa tagal ko na po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi ko na po mabilang pagpapala at yung paalala, sumpa. Alam niyo po mga minamahal, pagdating po ng padala po na aking mga anak, totoo po na minsan po sabi ko, mahal na Panginoon, sa susunod na padala na lang po ako magtatapat. Subali, hindi po yung kalooban ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, grabe po,
ang dami pong natanggap ko po na mga palo, aking mga mahal na anak, napalalahanan po at mag-isa lang po ako na dumadalo. Aking mga minamahal na mga, hindi na po sila dumadalo. Alam niyo po, nag-decide po ako na sabi ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na para sa iyo, para sa iyo. Sabi ko po, alam niyo po, sa kahabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, simula po nung nangako po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sabi ko po, panghawakan mo po ako, mahal na Panginoon. Kung ako yung hahawak, baka sabi ko po sa ating pong pinakamamahal, alam niyo po sa kahabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon, dati-dati po noon, na bagamat yung aking mga anak napapadala po, subalang dami ko pong utang. Magkakabilaan. Hindi ko po alam. Kaya sabi ko po, subalit sa ngayon, sa kahabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon, nung nangako po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon, ang sarap pala na matutulog ka na, wala kang iniisip. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na totoo po kung tayo po ay sumunod po sa kanyang mga kalooban po at tayo po ay pagpapalain at ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Dati-dati din po, wala po kaming magamit na kahit isang tricycle po. Kami po ay nagbaboundary lamang po para makadalo po sa kanyang bandang nagawain. Subalit, sabi ko po sa mahal na Panginoon, pagkalooban mo po kami ng kahit na second hand po na tricycle para po may magamit po kami sa kahabagan po. Ang kapurihan po lamang sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Ngayon po, sa aking mga minamahal na mga anak na 8 po lalaki, tig-isa na po sila ng kanya-kanyang tricycle po. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa humiling po din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, kahit na second hand po na 4 wheels, pagkalooban mo po kami para po may magamit po kami. Kasi po, sa tuwing may event, gusto ko po na para po makadalo po kaming lahat. Alam niyo po, hindi po nagtagal po. Niloob po ng ating po pinakamamahal na Panginoon, hindi po second hand, brand new po ang pinakaloob po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na yung 300 na ito po ay nagagamit po namin sa aming pagdalo at maging po sa pagbibisbis po ng aking mga anak. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga papapalang yan, maging po sa pagbabago po ng aking buhay. Grabe po noon, nung hindi ko pa man nakikilalang malapay noon, grabe po ako. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako po'y lubos ang binago po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging po ang pag-iingat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa aking pong mga minamahal na mga anak sa kanila pong kanya-kanyang trabaho. Kaya ako pinapupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Andiyan po yung paggabay po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa mga papapalang pinakakalob niya po sa amin. Maging po sa araw-araw namin pangangailangan. Hanggang dito na lamang po. Ang lahat po ng kapurihan, pasalamat, tanging po sa ating po pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Corazon Juan sa kanyang buhay at pinagpalang patutulo at tunay na glory to God. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Romel Morante at sundan po ng ating beloved sister Prissy Benitez. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalalang mga aral at turo ng ating minamahal at gagalang-galang na Pastor Weldy E. Almeida at minamahal na assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, at sa inyo rin po, aking mga kapatiran. Magandang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Jesus sa pagbabago niya po sa aking buhay. Na dati-dati po noon, nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito, ay
napakagulo po ng aking buhay. At andyan po ang aking mga bisyo. Isa na rin po ang aking pag-iinom po ng alak na talagang hindi ko po ito maiwas-iwasan dahil mula nung ako po ay nagbinata po ay talagang taglay ko na rin po ang bisyo pong iyan. Ganoon din po sa aking mga panalita po, andyan din po ang aking mga maruruming panalita at pagmumura at maralaswang mga panalita. Ngunit isang araw po ay meron pong nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin ay isang araw din po ay ako na rin po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ipinapasalamat din po sa mahal na Panginoong Hesus na minsan din po ay ako din po ay dumaranas ng mga problema at sa mga problema pong iyan sa aking pananalangin ko po sa mahal na Panginoon, yung aking mga problema ko pong iyan ay yung po ay tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung po ay binibigyan po ng kalutasan ang aking mga problema pong iyan. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon na nung linggo lamang po ay kala ko po ay hindi po ako makakadalo dahil po sa aking trabaho ko po, yung aking ginagawa ko pong trabaho ko po yung kubo po na aking ginagawa ko po dahil yun po yung aking hanap buhay ko po ay sabi po nila po sa akin ay kukunin na daw po yun, pinaparas po sa akin, hindi ko pa yun natatapos dahil dadalo pa po ako sa linggo pong iyon. Ngunit sa aking pag-upo ko po ay iniisip-isip ko po yung mga kabutihan na mahal na Panginoon, yung mga himala na ipinakita niya po sa akin, yung mga naririnig ko po sa mga patutuo po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yun po, ang aking umano sa aking isip ko po ay nagtiwala ako sa mahal na Panginoon. Bahala na po ang mahal na Panginoon kung ano po ang mangyayari sa problema ko pong iyon. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Sinunod ko po na ako po ay dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon pagdating ko po yung kubong ginagawa ko po na pinaparas po sa akin. Hanggang ngayon po, hindi pa rin po ito nakukuha. Dahil pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon na maging tagumpay po yung aking desisyon ko pong iyon. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa mahal na Panginoon na hindi po ako hinayaan, na hindi po ako makadalo sa linggo pong iyon. Tamang-tama po ay Holy Supper po iyon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hanggang dito na lang po ang aking pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang po. Hallelujah. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Romel Morantes sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay at talagang totoo mga minamahal na talagang ang ating beloved kapatid ay tunay na pinagpala. Amen. Maging sa bawat isa sa atin na talagang tayo ay talagang lubos na pinagpala ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Kaya sa ating buhay mga minamahal, ating pahalagahan ang mga pagpapalang yan ng ating dakilang Diyos na ating tinatamasa ngayon mga minamahal. Amen. Dahil talagang bawat isa sa atin ay talagang yan ay bunga ng panalangin ng ating iginagalang na Ebanghelista, Pastor Wildry Estrada Almeida. Kaya ating patuloy na yakapin ang Ebanghelyo ng kaligtasan, Ebanghelyo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved sister Prissy Benitez. Beloved choir, please prepare. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at sa ating magulang sa mahal na Panginoon, ganun din po sa Almeida family,
sa beloved elders, beloved pastoral workers, sa inyo pong lahat, isang mapagpalang hapon po. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya pasalamatan sa kabutihan niya po sa aking buhay. Dati-rati po, nandyan po na dati po talaga itong gawain na ito aking inaayawan. Dahil nga po, nung araw nga po ay meron kaming dinadaluhan na isang gawain din po, dito din po sa dako ng San Carlos. Subalit, andyan po kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na isa pong kapatiran ang nagbahagi po sa amin ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po talagang yung mga panahon na iyon, ang aking beloved nanay talaga pong nasa banig ng karamdaman. Andyan po na komplikasyon na po ang kanyang karamdaman. Ito po may sakit na diabetes. Andyan po na ng aming pong pinaunlakan po ang aming pong pinaunlakan po na dumalo dito po sa banal na gawain. At ang aking beloved nanay talaga po dyan na nanghihina po. At nung nakarating po dito talagang inaalalayan po siya ng ating mga beloved kapatiran. Andyan po nung matapos po ang banal na gawain, kami po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po ang aking beloved nanay. Talaga pong instant pinanalakas po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord! Hallelujah! Andiyan po na dati-rati po na hindi po siya kumakain. Andiyan po na pinakain po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinalakas po ang kanyang physical na pangangatawan. Kaya ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat. Andiyan po, bagamat siya rin po, ipinagpahinga na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako po may karamdamang asma na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon. Kung saan doktor din po ako nagpupunta, mga espesyalista. Subalit andyan po, pasamantalang kagalingan lang po ang aking natatamo. Subalit nang ako din po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking karamdamang asma, andyan po lubos ang pinagaling po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord! Hallelujah! Kaya ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapala na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At andyan din po, pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na 2 weeks ko din pong nakasama at nagbakasyon po ang aking beloved na anak, pati ang kanyang buong pamilya, ang aking beloved na apo. Pinapasalamatan ko po yan at andyan din po na sila din po nakauwi na po sa dakong ibang bansa. Kaya ako po nagpupuri at nagpapasalamat. Sila po patuloy na iningatan sa kanilang pag-uwi at pagbalik doon po sa ibang bansa. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord! Hallelujah! Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Prece Benitez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang totoo ang pangako ng ating dakilang Diyos na mga minamahal na patuloy na tayo ay iniingatan ng ating dakilang Diyos. Talagang nandyan na patuloy ang pagpapala, pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi lamang sa ating mga buhay, maging sa ating buong pamilya, sa ating mga loved ones na talagang ang ating dakilang Diyos ang talagang mag-iingat sa bawat isa sa atin dahil sa ating patuloy na pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. At yan ay sa pangkaratang panalangin ng ating ginagalang na ebanghelista, Pastor Wildis Raja Almeida. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dyan na po natapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Praise the Lord! At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Create me a clean heart, O God,
and renew your right spirit within me. Create me a clean heart, O God, and renew your right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papagharin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord! Ating samahan ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah!
You faithfully supply my needs according to your plan. So help me, Lord, to seek your face before I seek your hand. Then trust and know what's best for me when I don't understand, and follow in patience in every circumstance. Oh, my heart, I want to love you, Lord, and live my life each day to know you more. All that is in me is yours completely. I serve you only with all my heart. Yes, amen. Hallelujah, hallelujah. Lumalapit sa'yo, banal na harapan. Laman ng puso't isipan, ito'y iyong alam. Magtago man at maglihim, sa'yo'y di makukubli. Kaya't ako ay narito, sumusuko sa'yo. Buong puso ko iaalay sa'yo. Maging ito Napakaganda ng awitin, mga minamahal. araw ko, oras at panahon, lakas at Nating inaawit, mga minamahal. lahat sa buhay ko alay sa'yo. Yes, amen. Hallelujah. Labis na inaawit, mga minamahal. Biyaya mo Ang ating puso't isipan, mga minamahal. hindi nagkukulang. Ang ating buhay, mga minamahal. Tulungan mo na masunod Ang ating lakas, mga minamahal. iyong kalooban. At Ay para lamang kamahal na Panginoon, mga minamahal. sa'yo, ano man ang harapin. Hallelujah. Pagkat alam mo ang lahat mabuti sa akin. Sama-sama nating awitan, mga minamahal, ang ating Panginoon. Buong puso ko iaalay sa'yo. Maging ito nalalabing araw ko, oras at panahon, lakas at tinig ko, lahat sa buhay ko alay sa'yo. Yes, amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Puso ko'y iaalay Maraming salamat, mahal na Panginoon. sa'yo. Maging ito Maraming salamat, mahal na Panginoon. araw ko, oras at panahon, Yes, hallelujah. lakas at tinig ko, lahat sa buhay ko alay sa'yo. Buong puso ko'y iaalay sa'yo. Maging
minamahal. Sikapin natin, mga minamahal. Nalalabing araw ko, oras Sikapin natin, mga minamahal. likas at tinig ko, Na ating maramdaman, mga minamahal. buhay ko. Ang matamis na panalabigin ka lang natin ng Pilipinas, mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, amen. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoong Jesus. Purihin ka, amang banal. Purihin ka. Sa buhay ko, alay sa'yo. Mga minamahal, napakaganda na mo, minamahal. Ang ating inaawit, mga minamahal. Sabi sa ating inaawit, mga minamahal. Ang buhay na ito, mga minamahal. Ang katawang ito, mga minamahal, ay hindi natin pag-aari, mga minamahal. Sabi sa ating inaawit, mga minamahal. Ialay natin ang lahat, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil ito'y pagmamayari ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Wala tayong, mga minamahal, may susukli, mga minamahal, sa kabutihan ng mahal na Panginoon na bawat araw-araw nating pamumuhay, mga minamahal, mula nang tayo tinawag, mga minamahal, na paglilingkod na ito, mga minamahal. Narito tayo, mga minamahal. Nagkita-kita tayo. Hindi lamang, mga minamahal, na tayo tumayo ng ganon-ganon lang, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, natin tayo nagkakatipon, dapat iharap natin, mga minamahal, ang ating puso at isipan na marumi na walang dungis at walang kulubot sa harapan na mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang Diyos, mga minamahal, ay mabuti, mga minamahal. Ang Diyos ay mapagmahal. Ang Diyos na minamahal ay umahalal, mga minamahal. Hindi mo tayo kalaban-laban lahat, mga minamahal. Balik. Kalong-kalong tayo sa buhay ng Diyos. Magsumikap ang bawat isa, magpakumbaba sa harapan ng mahal na Panginoon sa uling awitin. Ito'y ating maramdaman ang Santong Espiritu. Magkaisa tayong mananangin. Itaas natin ang ating dalawang kamay. Upo dakila at mapagpalan naming Ama, Diyos at mga pangyarihan sa lahat sa langit. Narito ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon. Sa una't pagluhod, mananalangin, pag-alala sa aming ginagalang mahal na Pastor Wilson Almeida. Hindi kami karapat-dapat, isang maruhing basahan lamang. Patawarin mo po kami, malamang sa aming pagtalagsak, pagkakamali at pagkukunan.
Inyo naman kami pagkalinitin na yung banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo na huling awitin, mahal na Panginoon. Kailangan namin ng pag-ibig mo. Kailangan namin maramdaman ang iyong napagkatamis ng banal na bisesya. Dahil ito ang aming kalakasan sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Yes, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Aming itataas. Hallelujah. Yes, amen. Hallelujah. Sadyang ay lapit mo sa akin. God bless you po.
Pangako iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang gawin ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang gawin ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Kung kasarap umawit sa witig masalangin, puso mo ay umiiyak sa tuwa. Pagkatamang-tama mo sa aking inaawit, nagbubunyi pati ang iyong sa langit, sa buwan, sa galang, hinayahan. Ang awiting mga langit, basahin. Ang awiting mga sanlibutan, ang buhay alimuon dahil nagrurusa. Ngunit ngayon masigla at masaya, pagpunta ng si Jesus ay makilala. La-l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 a. Puso mo ay umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, magligaya na iyo'y atingin, dahil di kayang tumbasahan. Ang mga awiting makasanlibutan, ang buhay ng buhay ay nagkurusa. Ngunit kayo'y masigla at masaya, pagmula ng si Jesus ay makilala. Pagmula ng si Jesus ay makilala. Pagmula ng si Jesus ay makilala. Amen. Praise the Lord. Puri mo ang ating nagilang sa buhay. Hallelujah. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin po ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Isang buhay na palakpak maminamahal para po sa ating dakilang Diyos. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing Amen. Amen. Praise the Lord, maminamahal. Dahil po lahat po tayo maminamahal.
hallelujah, ay gustong pagpalain, mga minamahal, subalit sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, dapat mga minamahal, hallelujah, ang pamantayan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, o mga minamahal, ang utos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang makamtam natin ang pagpapala, mga minamahal, dapat muna natin itong ganapin, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, hallelujah, doble paggarag, pagrespeto po, mga minamahal, hallelujah, sa mga pag-alala, mga minamahal, sa mga turo at pangangaral, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga pastor, Well Estrada Almeida, hallelujah, pagbati rin po, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved assistant, Kumon Almeida, mga minamahal, hallelujah, pagbati rin po, minamahal, sa Almeida family, mga minamahal, hallelujah, at sa inyo pong lahat, mga minamahal, bago mo natin sa ating mga bisita, sa ating mga live viewers, sa YouTube and Facebook, mga minamahal, sa Kapuko Elder, mga minamahal, hallelujah, magiging po sa nangangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal, hallelujah, isang mapagpalang hapon na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, lahat magsabing, praise the Lord. Lahat ng nakikinig, magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Yan po ang pinakamahalaga, mga minamahal. Ang pakikinig, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, upang mga minamahal, hallelujah, sa ating pakikinig, mga minamahal, ang pagpapala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, at sinusunod natin, mga minamahal, hallelujah, ang mga bilin ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah, ang pagpapala, mga minamahal, ay hahabol at hahabol sa atin. Mga minamahal, hindi po tayo ang manghahabol, bagkos, mga minamahal, ang Diyos na buhay. Dahil sabi nga, mga minamahal, sa hallelujah, Deuteronomio, ang kabanata po ay 28 at ang talata po ay 2 at ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Napakalinaw, mga minamahal, na ang pagpapala, mga minamahal, ay darating sa atin, mga minamahal. Kung pinapakinggan natin, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, at ito'y ginaganap natin, mga minamahal, hallelujah, at ito, mga minamahal, hallelujah, ipinapamuhay natin, mga minamahal, hallelujah, bilang tao, bilang totoong Kristiyano, mga minamahal, na tayo binihisan na, mga minamahal, na mga minamahal, sa madaling sabi, binihisan na tayo, mga minamahal, hallelujah, na dapat walang dungis at walang kulobot, mga minamahal, sa madaling sabi, mga minamahal, lahat ng bagay dapat ay gawin natin, mga minamahal, hallelujah, upang, mga minamahal, hallelujah, ang pagpapala na pinangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay makamtam natin, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. At talon dito sa 11, at ikaw ay pasasaganayin ng Panginoon sa ikabubuti mo, sa bunga ng iyong katawan, at sa bunga ng iyong mga hayop, at sa bunga ng iyong lupa, sa lupain na isinumpa ng Panginoon sa iyong mga magulang upang ibigay sa iyo. Tingnan niyo po, mga minamahal, hallelujah, yung bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Sa bunga ng katawan, sa bunga ng mga hayop, sa bunga, mga minamahal, ng lupa, mga minamahal. Dahil mga minamahal, hallelujah, sa bunga ng katawan, mga minamahal, yan po ay karamdaman. Mga minamahal, yung pagbibigay, mga minamahal, hallelujah, ilan ang saklaw po niyan, pagpapalang physical, yung tinutukoy sa banal na kasulatan, mga minamahal, na katawan, pagpapalang financial, mga minamahal, hallelujah, pagpapalang physical, lalungkit ang pagpapalang spiritual. Lahat magsabing, praise the Lord. At tinukoy, mga minamahal, hallelujah, dito, mga minamahal, hallelujah, at sa bunga ng iyong mga hayop, mga minamahal, tayong lahat, mga minamahal, kung mayroon tayong mga alaga, mga minamahal, hallelujah, pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, mula, mga minamahal, sa Malakias 3:11, mga minamahal, yung mga sakit, mga minamahal, sa ating mga ayupan, mga minamahal, yung mga mananakmal, mga minamahal, sa ating negosyo, mga minamahal, hallelujah, mga nanakmal, sa ating mga hanap buhay, mga minamahal, hallelujah, yan ay sasawayin ng mahal na Panginoon. Basahin ko po malaman sa Malakias 3:11, at aking sasawayin ang mananakmal dahil sa inyo at hindi niya sisirain ang mga bunga sa inyong lupa ni malalagasan man ng bunga sa panahon ang inyong puno ng ubas sa parang, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Grabing protection pala, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah. Mga minamahal, kapag nasunod natin, mga minamahal, ang pamantayan at bahaging ito, mga minamahal, na sinasabi sa banal na kasulatan, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, kapag sinunod mo, mga minamahal, ang kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, kailanman, mga minamahal, hindi ka pagkukulangin ng mahal na Panginoon.
Dahil sabi, mga minamahal ng ating dakilang Diyos, huwag mong mga minamahal isipin, mga minamahal kung ano ang iyong kakanin sa araw ng bukas. Huwag mong ikabalisa, mga minamahal. Hayaan mo ang problema, mga minamahal, na mamroblema sa problema. Sa madaling sabi, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang mag-provide, mga minamahal, dahil ang ating dakilang Diyos, yung great provider, mga minamahal. Hallelujah, sa bawat pangangailangan natin kung nasusunod natin ang kalooban at pamantayan ng ating dakilang Diyos. Lahat ng nakukunawa, magsabing, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Basahin ko na po dito, mga minamahal, para po sa ating mga live viewers, mga minamahal, itong sinasabi sa Malakias 3:10, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Dalhin daw po natin, mga minamahal, hallelujah, dito mga minamahal sa ating bahay-sambahan, mga minamahal, na dito mga minamahal, tayo ay kumakain ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang magkaroon ng pagkain, mga minamahal, sa ating dakilang, yung tinutukoy na pagkain, mga minamahal, hallelujah, sa bawat pangangailangan ng banal na iglesia, mga minamahal, hallelujah, kayo po, ako, tayong lahat, mga minamahal, ay gagamitin ng ating dakilang Diyos, katulad po, mga minamahal, kahapon, mga minamahal, hallelujah, kami, mga minamahal, dumako, mga minamahal, sa Marilao, mga minamahal, sa Preachers Annual Meeting, mga minamahal, sa madaling sabi, gumastos, mga minamahal, ang church, mga minamahal, hallelujah, hindi kami makakapunta doon, mga minamahal, kung walang sasakyan, mga minamahal, hallelujah, at ito, mga minamahal, ay nagkaroon ng gasolina, mga minamahal, at napakamahal pa ng toll gate, mga minamahal, hallelujah, mga minamahal, dyan po napupunta, mga minamahal, ang bawat inyong pinagkakaloob, mga minamahal, hindi lang yan, mga minamahal. Tandaan po natin, mga minamahal, na sa bawat mga minamahal pinagkakaloob natin, mga minamahal, nagkakaroon din, mga minamahal, yung ministerial tithes, mga minamahal, na ibinibigay po sa main church. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal, dahil po, mga minamahal, ang banal na iglesia, mga minamahal, hallelujah, nandiyan, mga minamahal, yung pagkakaisa, mga minamahal, hallelujah, na upang, mga minamahal, hallelujah, sa bawat event natin, mga minamahal, lalong-lalo na, mga minamahal, malapit na ang, hallelujah, talipaw, peace mission, mga minamahal, sa bawat ating pinagkakaloob, kapag nagbibigay ng ministerial tithes, mga minamahal, ang ating beloved ordained preacher, mga minamahal, hallelujah, doon din, mga minamahal, hallelujah, mayroong kabahagi din po tayo doon, mga minamahal, sa bawat pagkakaloob natin, mga minamahal, tandaan natin, mga minamahal, hallelujah, kapag may isang paanan, mga minamahal, na nailapit sa banal na paanan, mga minamahal, dahil sa ating pagtatapat, mga minamahal, laksa-laksang anghel ang nagkakatuwaan sa langit, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, batin na po natin ang ating pamantahin, mga minamahal, 20%, mga minamahal, hallelujah, ang turo ng ating kagalang-galang mga Pastor Bernardo Almeida, mga minamahal, kung malaki ang pag-ibig natin sa mahal na Panginoon, huwag po tayong magkontento sa 20%, mga minamahal, dahil po, mga minamahal, sabi, habang ikaw ay nagpapatuloy, mga minamahal, sa paglilingkod, inabot na ng taon, mga minamahal, sa madaling sabi, patuloy din ang pagpapala, hindi humihinto, mga minamahal, hallelujah, ang pagpapalang nagbubuhat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, kung ako inyong iniibig, tuparin ninyo ang aking mga utos. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, ilabas na po natin, mga minamahal, ang ating pagkakaloob, mga minamahal, upang panalanginan po, mga minamahal, ng ating beloved elder, beloved brother, Saldi D. Guzman. Amen.
Praise the Lord. Puri po ang ating nagkira ng buhay. Hallelujah. God bless you po. Mga minamahal. Hallelujah. Sa ating beloved singer. Mga minamahal. Hallelujah. Mahal na Panginoon po. Mga minamahal ang magbalik. Mga minamahal nandi mabilang na pagpapala ay sa kanyang pangako. Siksik, digdig at umaapaw. Mga minamahal po rin po. Mga minamahal ang ating nagkira ng buhay. Mga minamahal. Hallelujah. Tayo na po tumayo, mga minamahal, hallelujah, bilang pagbibigay galang, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos, na dadalhin po ng ating mga aral, mga minamahal, hallelujah, akin na po pinagkakaloob, mga minamahal, sa ating beloved elder, beloved brother, Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamalapay Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother, J.R. Sirapika. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po na aming pong Dearly Beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat malapay noon, hallelujah, sa katatapos na yugto ng aming pong pananambahan na yung pinagpala at nilangisan, hallelujah. Maraming pong salamat o malapay noon sa pagkilos po sa aming kalagitnaan, yung ibinuhos yung matamis at banal na presensya, hallelujah. At narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita o malapay noon, subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang saan man kami nasumpungan sa aming pagkakasala sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugas ng linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo sa ganang akin malapin, wala po ang magagawa. Samahan mo po kami umalapin noon, hallelujah. Ikaw po maglagay ng mga salita na mamumutawi sa aking mga mabibig. Langisan mo po ito maging iyong abang lingkod. Buksan mo pong pangunawa kaisipan ng mata kapakinig sa ebanghelyo ng kaligtasan. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin na aming pong Dearly Beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon. Na lagi po natin inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, ating pong Dearly and Beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong Dearly and Beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang hapon na po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders natin pong kapiling, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen. Sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at kanila pong beloved daughter, ating pong beloved Ate Vangers. Sa ating pong mga minamahal mga bisita, ating pong mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Sa mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo po'y mag-aaral ng salita ng mahal na Panginoon. Amen. Dito po sa aklat po ng Pilipos, sa kabanata ay 3, talatay 14, ating pong basahin, sa kindly po. Amen. Praise the Lord. Dito po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Pilipos, ang kabanata po ay 3 at ang talata po ay 14. Ito po sinasabi, nagtutumulin ako sa hangganan sa gantimpala ng dakilang pagtawag ng Diyos na kay Kristo Jesus. Amen. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ating pong pamagatan mga minamahal, yung ating pong pag-aaralan, pagsusumika patungo sa layuning mata mo ang gantimpala, mga minamahal. Amen? Pagsusumika, pagtutumulin, mga minamahal. Si Apostol Pablo, mga minamahal, sinabi po niya, nagtutumulin ako sa hangganan sa gantimpala ng dakilang pagtawag ng Diyos na kay Kristo Jesus, mga minamahal. Amen? Sapagkat doon, mga minamahal, amen, ang mga Kristiyano, mga minamahal, hindi po sila natatakot talagang napakalakas ng loob, mga minamahal. Sila po ay nagtutumulin, lalong-lalo na si Apostol Pablo, mga minamahal. Noon, mga minamahal, bawal ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan. Bawal ipangaral si Jesus, mga minamahal. Amen. Sapagkat kapag ipinangaral ang ebanghelyo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, pinapatay po nila, mga minamahal. Ikinukulong, pinahihirapan, tinutorture, mga minamahal, at ipinapatay po nila, mga minamahal.
at pinapatay, mga minamahal. Subalit hindi natakot ang mga Kristiyano, mga minamahal. Amen. Sapagkat sumasa kanila ang kapangyarihan na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya pag nasa atin ang kapangyarihan, ang Espiritu ng mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi tayo matatakot. Maging kamatayan man, handang-handang harapin, mga minamahal. Amen. Hindi natatakot, kundi nagagalak pa, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat ang kamatayan sa isang Kristiyano, mga minamahal, ito po, amen, ay victory. Amen. Ito po'y tagumpay sa isang Kristiyano, mga minamahal. Bakit po? Kapag ang isang Kristiyano ay kinuha ng Panginoon, mga minamahal, pagpikit ng mata sa lupa, pagmulat ng mata, nandoon na sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya't ang mga Kristiyano, si Apostol Pablo, nagtutumulin, nagmamadali na makapiling na niya ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Laging nag-iibanghelyo. Amen. Nagpapagaling ng mga may sakit sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Laging nasa kapanganiban ang kanyang buhay, mga minamahal. Laging nasa panganib, mga minamahal. Amen? Wala itong ipinagkaiba sa ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, mga minamahal. Amen? Doon sa Mindanao, hindi natakot ang ating beloved pastor, mga minamahal. Amen? Kanyang ipinangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Amen? Kaya't yung ating pong yung mga Muslim, mga minamahal, na ating pong kapatid na po, mga minamahal. Amen? Mga kapatiran na po, mga minamahal. Amen? Pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Si Commander Robot, mga minamahal, na dati-rati, mga minamahal. Amen? Ay talagang pinagbabantaan ang buhay ng ating pong beloved pastor, maging mga 12 prayer warriors, mga minamahal. Amen? Subalit, nang siya ipanalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, mga minamahal. Amen? Nakonberte, naniwala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya ang ating pong beloved pastor, mga minamahal, hindi natatakot, mga minamahal, maging Abu Sayyaf. Kaya nga, mga minamahal, sila po ay nagkrusada. Ang pamagat ng kanilang krusada, communism is Satanism, mga minamahal. Amen. Maraming nagbanta sa buhay ng ating pong beloved pastor. Amen. Subalit ni isa man, mga minamahal. Amen. Walang nagtagumpay sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Pinag-ingatan ating pong beloved pastor, mga minamahal. Maging ang mga 12 prayer warriors, mga minamahal. Amen. 13 silang pumunta sa Mindanao, mga minamahal, na sinasabi ng ilan, nagpapakamatay ang inyong beloved pastor, mga minamahal. Amen. Maging ang mga 12 prayer warriors, mga minamahal. Amen. Subalit sa kapangyarihan, pag-ibig ng ating dakilang Diyos, kung paano sila'y buhay pumunta doon, nakabalik silang buhay sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Kahit ang sabi ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, tularan niyo ako. Tularan po natin, mga minamahal. Amen. Kung paano lumakad ang ating pong mahal na magulang sa mahal na Panginoon, tularan po natin yung kanilang ginawa na paglilingkod, mga minamahal. Amen. Na tayo magtumulin, amen, sa pagtakbo, mga minamahal, na ating maabot gaya ng kanilang naabot nila ang finish line, mga minamahal. Amen. Naabot nila ang finish line, nagtamo sila ng gantimpala. Ang gantimpala, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Nais ng ating mahal na magulang kung ano po yung kanilang natamo, kung ano po yung kanilang tinanggap, mga minamahal, sa mga oras na ito, mga minamahal. Amen. Gusto rin nila, mga minamahal. Amen. Na tayo rin po, mga minamahal, na inaralan. Amen. Ng ebanghelyo ng kaligtasan na pinagpala ng Panginoon kung ano yung kanilang nakamit. Gusto nila, mga minamahal, tayo po'y makasama nila doon sa langit, sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Kahit sinasabi, mga minamahal, magtumulin tayo, mga minamahal. Amen? Huwag po tayo, mga minamahal, amen, magtumulin sa ibang bagay. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, yung ating isip, hindi nasa bagay, wala sa mga bagay na nasa sanlibutan, mga minamahal. Yung ating isip, laging nasa ating pong pinakamamahal na Panginoon.
Yung gantimpala na inalagay sa ating harapan, mga minamahal, kailangan natin niyang makamtan, mga minamahal. Kailangan natin niyang makuha, mga minamahal. Amen. Hindi lahat binigyan ng ganitong pribileyo. Marami tayo, mga minamahal. Lahat tayo nilikha ng malapi noon. Subalit hindi lahat tayo na nilikha ng malapi noon, binigyan ng ganitong pagkakataon, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ito po, kailangan may pag-ibig. Amen. Hindi po ito, mga minamahal, yung pagalingan. Amen. Ang ating paglilingkod, mga minamahal, pag-ibig. Kapag sinasabi ng banal na kasulatan, lack of knowledge, mga minamahal, ikapapahamak. Amen. Sa salita ng malapi noon. Kakulangan sa kaalaman sa salita ng malapi noon, ikapapahamak ng mga anak ng Diyos. At maging, mga minamahal, kung yung ating pong kaalaman, mga minamahal, amen, marami na tayong alam, mga minamahal, amen, ikapapahamak din ng isang Kristiyano. Bakit po, mga minamahal? Magkakaroon siya ng pride. Amen. Bilang manunugtog, amen, pinagpala ng malapi noon, amen, lahat natutugtog, magmula sa Children's Choir, Beloved Adults Choir, Youth and Singers Choir, Beloved Jesus Finest Choir, napakarami ng alam. Lalaki ang ulo pag hindi nagbantay, mga minamahal. Amen. Kailangan, mga minamahal, yung ating ginagawa, lagi nating isipin para sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Kung walang pag-ibig, mga minamahal, amen, hindi natin, mga minamahal, amen, hindi natin isinapuso yung ating paglilingkod sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Mawawala tayo sa piling ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Yung mga bagay na sanlibutan, mga minamahal, ano man yung meron tayo, mga minamahal, huwag po nating ibigin yan. Amen. Ariin po nating kalugihan yan, mga minamahal. Amen. Sa banal na kasulatan, ang lahat na narito sa ibabaw ng lupa, magiging lake of fire to, mga minamahal. Dagat-dagatang apoy. Kaya't lahat ng narito sa lupa, matutunaw yan sa matinding init, mga minamahal. Amen. Matutunaw po yan. Kaya't yung lahat na iniipon natin, mga minamahal, mababaliwala yan, mga minamahal. Hindi rin po natin mapapakinabangan. Pag dumating yung finish line na tinatawag, mga minamahal, amen? Dumating yung finish line sa buhay natin, hindi tayo naglingkod, hindi tayo lumakad ng tamang paglakad, hindi sa kalooban ng mahal na Panginoon, hindi gaya ng paglakad ng ating mahal na magulang sa Panginoon, yung ating inilakad sa mahal na Panginoon, inuna natin lahat, mga ibang bagay, mga minamahal. Amen? Yung ating isip nakatuon kung paano tayo makatapos ng pag-aaral. Amen? Makakuha ng mataas na kurso. Amen? Iniisip natin na ito yung napakalaking opportunity para tayo magkaroon ng magandang trabaho, mga minamahal. Amen? Mabigyan natin ng magandang kinabukasan yung ating magulang, magandang kinabukasan yung ating mga anak. Amen? Saan ba nanggagaling ang magandang kinabukasan, mga minamahal? Sino po ba ang may-ari ng lahat ng bagay sa mundo, mga minamahal? Sino po ba ang lumikha ng lahat na ating nakikita, mga minamahal? Di ba't ang ating pinakamamahal na Peng Jesus? Amen? Kahit kung inuna natin ang ibang bagay, naging pangalawa na lamang, tinitik for granted na lamang natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Mapapahamak tayo, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kailangan, mga minamahal, amen, maging mapagbantay po tayo, mga minamahal. Ang isang Kristiyano, mga minamahal, amen, mapagbantay. Tayo po, mga minamahal, ay inahilin tulad, amen, sa isang mananakbo, mga minamahal. Tayo nasa isang palaruan, mga minamahal, na tumatakbo, na inaabot yung finish line, mga minamahal. Amen. Sa sanlibutan, mga minamahal, amen, tumatakbo sila, mga minamahal, amen.
Subalit, iisa lamang yung kanilang tinatanggap na gantimpala, yung first prize, mga minamahal. Amen. Subalit tayo, mga minamahal, tumatakbo tayo, mga minamahal. Amen. Tumatakbo tayo, subalit iisa yung ating pong gantimpala, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, iisa yung parehas yung ating pong kakamting gantimpala, subalit kanya-kanya tayo ng pagtatrabaho ng kaligtasan. Amen. Kanya-kanya tayo ng pagtatrabaho, mga minamahal. Amen. Hindi tayo maililigtas kung sino man yung mainit sa atin. Kung mayroon tayo mga beloved mga ngaral, beloved elders na mga magulang, amen. Yung ating magulang choir, beloved pioneers choir, beloved instrumentalist, mainit, naglilingkod, hindi nila tayo maililigtas, mga minamahal. Hindi po tayo maililigtas, kundi kanya-kanya tayo ng pagtatrabaho ng kaligtasan, mga minamahal. Kaya't kailangan magbantay ang bawat isa, mga minamahal. Amen. Laging ang isip nasa mahal na Panginoon. Nagtutumulin doon sa finish line, maabot ang gantimpala na ibinigay ng ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal. Amen. Alalahanin po natin, mga minamahal, yung pribileyo na ibinigay sa atin ng ating dakilang Diyos sa isang iglap. Kapag nagpabaya ang Kristiyano sa isang iglap, isang kisap mata, mga minamahal, amen, maaaring kunin niya ng kaaway, mga minamahal. Amen? Ang kaaway, napagkatalino. Bakit po, mga minamahal? Si Adan at Eva, matalinong nilalang si Adan at Eva. Paano po nasabi ng mga minamahal? Paano po natin nasabi? Sa aklat ng Genesis, si Adan, mga minamahal, nilikha ng mahal na Panginoon. Lahat ng mga hayop, mga isda na lumalangoy sa tubig, si Adan ang nagbigay ng pangalan. Mga ibon na lumilipad, ilang uri ng hayop ang lumilipad, ilang uri ng hayop ang gumagapang, naglalakad sa lupa, ilang uri ng hayop ang lumalangoy sa tubig, mga minamahal. Si Adan ang nagpangalan, nagbigay ng pangalan, mga minamahal. Amen? Subalit, mga minamahal, napahamak pa rin, mga minamahal. Amen? Sa katusuhan ng kaaway, mga minamahal. Amen? Kaya't magbantay ang bawat isa, mga minamahal. Amen? Mag-ingat po ang bawat isa, mga minamahal. Sapagkat noong panahon pa ni Adan, mga minamahal. Amen? Ang kaaway, napakatalino na. Kaya't sa pagdaraan ng panahon, nakita niya ang tao. Alam na ng kaaway ang kahinaan natin, mga minamahal. Amen. Kung sa experience lang, mga minamahal, amen. Kung sa experience na tinatawag, wala tayong panama. Sa mga minamahal, milyon-milyon yung experience niya. Alam na niya yung kahinaan ng bawat isa sa atin, mga minamahal. Amen. Kahit kung hindi tayo nagbantay, hindi tayo nag-ingat, mga minamahal. Amen. Hindi tayo, mga minamahal, amen, yung tinatawag na mga minamahal na nagpupuyat, big sabihin, hindi nagbabantay sa kaligtasan ng bawat isa, mga minamahal, amen. Mawawala tayo sa piling ng ating pong pinakamamalapang Jesus, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kahit sinasabi, mga minamahal, amen, kailangan ang isang mananakbo, mga minamahal, meron siyang humbleness. Humble, mga minamahal. Amen. Kailangan meron tayong mapagpakumbabang puso, mga minamahal. Bakit po? Bakit ba ang isang mananakbo nagtatagumpay, mga minamahal? Dahil yung kanyang coach, trainer, magaling. Amen. Magaling. Tinuturo yung lahat, mga minamahal, upang magtagumpay. Amen. Ang isang mananakbo, mga minamahal, magmula bata, mga 7 o 4, 5 years old, mga minamahal, tinitrain na yan kung anong sports, mga minamahal. Amen. Yung kanyang papasukin, mga minamahal. Kaya kung magaling yung kanyang coach, magaling yung kanyang trainer, mga minamahal. Amen. Gold medalist sa Olympics, mga minamahal. Amen. Sino po ba, mga minamahal? Amen. Yung ating tagapagturo, walang iba.
ang ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Amen? Hindi tao ang pumili, kundi Diyos na kataas-taasan, lumikha ng langit at ng lupa, mga minamahal, ang pumili sa ating pong beloved pastor, mga minamahal. Amen? Kahit makinig po tayo sa kanilang mga payo, makinig po tayo sa payo ng mga nangangasiwa sa atin, mga minamahal. Amen? Yung ating pagtakbo, kailangan natin ng guide, mga minamahal. Amen? Hindi tayo makatakbo ng sarili lamang natin, mga minamahal. Kailangan natin, mga minamahal, ang bawat isa, kung sa palaruan, mga minamahal, kung sa sanlibutan, yung kanilang takbuhin, nagkakanya-kanya sila. Yung ating takbuhin na tinatakbo, hindi po tayo magkakanya-kanya. Kailangan natin ng pagkakaisa. Unity, mga minamahal. Amen? Unity, upang daigin ang gawa ng kaaway. May pagkakaisa tayo, mga minamahal. Amen? Hindi tayo magagapi ng kaaway, kundi ang kaaway mismo, amen, tatakbo ng malakas. Tatakas siya, mga minamahal. Lalong-lalo na, mga minamahal, kapag ang mga tunay na anak ng Diyos nagkakaisa sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Maagang dumadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Talagang nagsisikap, ayaw magpalit sa gawain ng Malapinoon. Pagdating sa gawain ng Malapinoon, taas ka agad ang kamay. Hinahanap ka agad, mga minamahal. Amen? Ang presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi hinahanap yung kanyang kachismisan, mga minamahal, kundi hinahanap ang presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, kung tayo lamang ay magkakaisa, maaga tayo lahat, mga minamahal, ang presensya ng ating dakilang Diyos, hindi na tayo mahirapang maramdaman ito, mga minamahal. Bakit po? Ang mahal na Panginoon, kapag nagkakaisa tayo, mahihipo ang puso ng mahal na Panginoon. Kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya sa ating kalagitnaan na siyang ating laging pinakaasam-asam. Ito yung tagumpay ng Kristiyano, mga minamahal. Amen. Bakit po, mga minamahal? Kapag ang mga Kristiyano nanghihina, nanlulupaypay, mga minamahal, sa sandaling maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, ang mga Kristiyano muling lalakas, mga minamahal. Amen. Magtatapo ng kapangyarihan galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng mga pagsubok, kayang lagpasan, kayang pagtagumpayan, sapagkat ang mga Kristiyano, mga minamahal, we are more than conqueror, sapagkat kasama natin ang mahal na Panginoon. Lahat ay ating magagawa doon sa nagpapalakas sa atin. Walang iba, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Mawalan ng trabaho, hindi natin problema yan. Walang tahanan, walang problema. Amen. Walang sasakyan, walang problema. Amen. Walang pagkain mamaya, hindi natin po problemahin yan. Ibigay mo yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Napakayaman ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hindi lang milyonaryo, hindi lang bilyonaryo, hindi lang trilyonaryo. Sa Kanya ang lahat na ating nakikita, mga minamahal. Amen. Paluguran muna natin ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Gawin po muna natin yung kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Awitan muna natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon bago tayo humiling sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, bago tayo mag-pray, bago natin sabihin kung ano yung nilalaman ng ating puso, mga minamahal, kailangan muna nating magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang Diyos ay hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Yung mga bagay na ito, mga minamahal, ito po yung pumipigil sa Kristiyano. Amen. Para tumakbo, mga minamahal. Amen. Hinihila siya ng mga problema. Pinipigilan siya ng mga problema. Pinipigilan siya ng mga pagsubok, mga suliranin sa buhay, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo yung mga pagkakasala. Yung mga kasalanan, yung ating mga kahinaan, ito yung pumipigil sa atin upang takbuhin, mga minamahal, abutin ang finish line at kamtin ang gantimpala ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit sinasabi, mga minamahal, kailangan, mga minamahal, aklat ng Pilipos, Hebreo, mga minamahal, 12:1, Hebreo 12:1.
Dito po sa mga sulat sa mga Hebreo, ang kabanata po ay 12, at ang talata po ay 1, ito pong sinasabi, kaya't yamang nakukubkub tayo ng makapal na bilang ng mga saksi, itabi namang walang liwag ang bawat pasan, at ang pagkakasalang pumipigil sa atin, at ating takbuhin may pagtitiis ang takbuhing inilagay sa harapan natin. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Pengsu. Yung pagkakasala, mga minamahal. Amen. Sapagkat minsan, mga minamahal, nalilingat tayo, lumilingon tayo sa kaliwa, lumilingon tayo sa kanan, lumilingon tayo sa likod. Ano po bang nililingon natin, mga minamahal? Amen. Yung ating mga kasalanan, mga minamahal. Amen. Huwag na po nating balikan yan. Huwag na po nating lingunin yan, mga minamahal. Kailangan magkaisa tayo, mga minamahal. Amen. Sons of God, march forward. Amen. Kailangan sa harap lamang, mga minamahal, patungo sa ating pong pinakamamahal na Pengsus. Hindi na tayo liliko sa kanan, liliko sa kaliwa, kundi patuloy lamang sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Pengsus. Amen. Yung ating ginagawa, mga minamahal, hindi tayo sumusuntok sa buwan. Mga minamahal. Bagamat tayo sumusuntok, subalit may kasiguraduhan. Hindi tayo sumusuntok sa hangin, mga minamahal. Amen? Hindi tayo nagbabaka sakali lamang. Amen. Sapagkat maraming himala ang mahal na Pinoon, mga minamahal. Amen. Noong mga nakaraang Sunday, mga minamahal, amen, may 3, naghimala ang mahal na Pinoon, bedridden na stroke, namatay yung kabilang katawan, yung kanang bahagi. Amen. Nung siya'y nabautismuhan, mga minamahal, sa tubig sa pangalan nating dakilang Diyos, amen, naka-wheelchair na yan, mga minamahal. Amen. Pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Pengsus. Amen. Maging yung bedridden na mga minamahal. Amen. Wala nang lakas. Hindi na makatayo, mga minamahal. Hindi na maigalaw yung katawan. Yung mata na lang na ikukurap-kurap, mga minamahal. Pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Pengsus. Amen. May mga kapatiran pa tayo, mga minamahal. 11 oras ng patay, mga minamahal. Amen. 11 oras na. Amen. Sister po ito, mga minamahal. Muling binuhay ng ating pong pinakamamahal na Pengsus. Amen. Takbuhin natin ng may pagtitiis, mga minamahal. Amen. Takbuhin natin ng may pagtitiis yung takbuhin na inilagay sa ating harapan, mga minamahal. Kung anuman yung ating kalagayan sa mga oras na ito, magtiis tayo, mga minamahal. Amen. Matuto tayong magtiis. Be humble. Lagi tayong magpasalamat, mga minamahal. Lahat ng ating natatanggap, lahat na ibinibigay sa atin, mga minamahal, mga pagsubok problema na pinahihintulutan ng ating dakilang Diyos, pasalamatan natin yan sa ating pinakamamahal na Pengsus. Alam niyo po, mga minamahal, kung ang isang Kristiyano, kahit anong kalagayan, ang kalagayan na kinaroroonan niya, kinalalagyan niya, mga minamahal, nasa pagsubok, suliranin, nasa kasaganaan, kalungkutan, kagalakan, kapayapaan, mga minamahal, anuman ang kanyang kalagayan, patuloy pa rin nagpapasalamat sa mahal na Pinoon. Ang mahal na Pinoon, mga minamahal, lugod na lugod, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na, hindi tayo nagko-complain, hindi nagmumurmur. Amen. Ayaw na mahal na Pinoon, yung nagmumurmur tayo, mga minamahal. Amen. Katulad ng mga Israelita, nagmurmur, mga minamahal. Pinarusahan sila, mga minamahal. Hindi lahat nakaabot doon sa finish line, mga minamahal. Doon sa lupang ipinangako sa kanila, mga minamahal. Amen? Ibinigay na sa atin, mga minamahal. Amen? Yung sandata. Meron tayong sandata, mga minamahal. Amen? Tinuruan na tayo ng ating pong beloved pastor, dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Kung ang mananakbo, amen, magaling yung kanyang coach, yung ating pastor, yung ating tagapagturo, ang ating tagapangasiwa, mga minamahal, amen. Sino ang naglagay? Mas higit pa siya doon sa coach ng mananakbo. Mas higit pa sila doon, mga minamahal, doon sa mga magagaling na coach na pinapanalo yung kanilang mga tinitrain, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat yung tinitrain ng coach na ito, mga minamahal, yung kanilang gantimpala na nakukuha, natatamo, yung gantimpala na may kasiraan. Subalit, ang itinuturo sa atin ng mahal na magulang sa mahal na Pinoon,
ang itinuturo sa atin ng mga nangangasiwa sa atin, mga minamahal, amen, kung paano natin makamtan yung buhay na walang hanggan, yung walang kasiraan, mga minamahal, amen. Mapapalakpakan po ba natin ating pong pinakamamahal na Jesus? Everybody shout, praise the Lord! Amen. Mga bulag nakakita, mga minamahal, amen. Mga ketong nilinis, mga sirang tahanan, wasak na tahanan, maghiwalay. Amen. Naghiwalay ng mag-asawa. Subalit muli, binubuo muli ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Patutuo nga mga namahal ng ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal. Beloved ordained preacher, Kuya Andy Biñas, mga minamahal. Sa dako po ng Mindanao, napakalakas na bagyo, yung chapel, mga minamahal. Amen. Tinutumba ng malakas na hangin, mga minamahal. Amen. Subalit pinag-ingatan ng ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Amen. Naging 45 degrees nung kanilang ibabalik ito, mga minamahal. Amen. Alam niyo po, mga minamahal, nung kanilang ibabalik ito, mga minamahal, alam niyo po ang tumulong, ang sabi ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Andy Biñas, mga minamahal, nakita niya, mga minamahal, tumulong ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Bakit po, mga minamahal? Yung bubong, mga minamahal, amen, yung bubong inalagay doon sa mga poste. Ano sino po naglagay, mga minamahal? Isang malaking kamay, sabi ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Andy Biñas. Yung kanyang kamay, yung bubong na napakalaki, mga minamahal, hinawakan ng malaking kamay, inilagay doon sa mga poste. Itinayo muli yung chapel doon sa dako ng Mindanao, mga minamahal. Amen. Gaya tayo, mga minamahal, mas higit pa tayo, mga minamahal, sa mga bagay na nasa libutan. Tayo mga anak ng Diyos, mga minamahal. Amen. Alam ng mahal na Pinoon yung ating mga pangailangan. Amen. Alam ng mahal na Pinoon yung ating mga kalagayan. Amen. Hinihintay lamang ng ating dakilang Diyos, lumapit tayo sa Kanya. Amen. Hinihintay ng ating dakilang Diyos magpakumbaba ang bawat isa. Pagsisihan lahat ng mga nagawang kasalanan, mga minamahal. Amen. Kaya't napakahalaga, mga minamahal, na huwag tayong umabsent sa gawain ng mahal na Pinoon. Sapagkat malapit ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Anong sabi ng Hebreo 10:25? Amen? Na huwag nating pabayaan, kundi tayo mga aralan sa bawat isa. Amen? Pinag-aaralan natin, mga minamahal. Amen? Yung paano natin ililip up ang bawat isa. Amen? Nag-aaralan tayo sa isa't isa. Nagpapalakasan tayo sa isa't isa sa pamamagitan ng mga patutuo, mga buhay na patutuo. Amen? Nag-aaralan tayo sa pamamagitan ng mga ngangaral, mga minamahal. Itinuturo sa bawat isa sa atin kung ano ang kalooban ng mahal na Pinoon. Kung ano ang dapat gawin ng mga mananampalataya, mga minamahal. Amen? Gaano man kalaki ang mga problema dumarating sa atin, na pumipigil sa atin, sa ating mga takbuhin, mga minamahal. Amen? Lahat ng iyan ating matapagtatagumpayan. Kung naalala po natin, mga minamahal, yung Wall of Jericho, mga minamahal. Amen? Di ba ang Wall of Jericho, mga minamahal, ay napakatibay na pader, mga minamahal. Walang kaaway na makapasok doon sa kanilang kampo sapagkat napakatibay ng pader na ito, mga minamahal. Balit sa pagpupuri ng mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen. Winasak ito ng anghel ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Bawat isa sa atin, may mga anghel na nakabantay sa bawat isa sa mga minamahal. Amen. Sabi nga po, mga minamahal, ang anghel ng Malapenon laging nagpapauna. Amen. Laging may nasa bantay sa ating harapan, sa ating tagiliran, sa ating likuran. Lalong-lalo sa pagtuwing tayo natutulog, mga minamahal, binabantayan tayo ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Kahit sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, Mateo 24:13, ang magtitiis hanggang wakas, siyang maliligtas. Amen. Huwag tayong kaayaw, huwag tayong susuko, magpatuloy lamang, mga minamahal. Amen. Magpatuloy lamang, malapit na ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Ating pong ibinibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved Father Deo Rodriguez.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. O napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na muli tayo na aralan, minamahal ng mga grabing pagpapalang ito, minamahal. Hallelujah. Talagang tunay na napakapalad natin sa lahat ng mapalad, minamahal. Tunay na malapit na magbabalik ang dakilang Diyos. Huwag na natin pilitin, minamahal, na pasanin ang mga bagay na di na dapat natin pasanin, minamahal. Ang mga pabigat sa atin, minamahal, ay pilit ng kinukuhan ng ating dakilang Diyos. Huwag na tayong feeling malakas pa, minamahal. Sabi ng dakilang Diyos, come to me, those sovereignly laden, and I will give you rest. Gusto ng Diyos na mamahinga tayo, minamahal. Gusto ng Diyos na huwag tayong mahirapan, minamahal. Kaya huwag na tayo magpumilit, minamahal. Talagang ibigay sa ating dakilang Diyos. Grabe ang pagmamahal ng dakilang Diyos sa atin, minamahal. Hallelujah. Maging sa ating mga kaligtasan, minamahal. Hallelujah. Grabe, inalalayan tayo ng Diyos sa araw-araw, minamahal. Hallelujah. Sabi nga ng banal na kasulatan, minamahal, ang anghel ng Diyos ay laging nagbabantay sa atin upang tayo patnubayan. Sa araw-araw ng ating mga buhay, ganyan tayo kamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din ang ating mensaheng napakinggan. Hallelujah, sa hapon na ito. Dahil malapit na magbabalik ang Diyos, patuloy nagpapaalala sa ating minamahal na tayo magsumikap, ituon ang ating puso't isipan sa kaligtasan na ating hinaharap, minamahal. Malapit na magbabalik ang mahal na Panginoon. Tandaan natin, minamahal, hindi biro-biro ang ating mamanahin sa ating dakilang Diyos. Mansyon sa langit at buhay na walang hanggan. Hallelujah. Kaya huwag tayong lilingon, minamahal. Hallelujah. Sa ating likuran. Hallelujah. Ang mga yan ay talagang, hallelujah, basura lamang yan, minamahal. Hallelujah. Inilalaan tayo ng Diyos, hallelujah, sa pinakamalagahan sa lahat ng mahalaga, minamahal. Ang buhay na walang hanggan ay pinangako sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ating ituon ang ating puso't isipan, minamahal. Gaya po ng ating napag-aralan, minamahal. Huwag tayong mananawa sa paglilingkod, magpaalalahanan sa isa't isa, minamahal. Laging magpalakasan, minamahal. Hallelujah, hallelujah. Huwag talagang bibigay, minamahal. Hallelujah. Talagang mag-concentrate, focus, minamahal. Tumingin lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon upang hindi magambalan, minamahal. Hallelujah, hallelujah. Awitin po natin, awitan natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Para bang di mo na kaya, at kay dami mong problema, para bang sumusuko ka na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Ibabangon ka niyang muli kung ikaw ay magkamali. Itatayo ka niya sa tuwing malalapan. Malayo lang iyong narating, wala nang babalik ang muli. Kaya mo yan, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang
huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Kaya patuloy natin ipagtrabaho ang ating kaligtasan, manamahal, hallelujah. Tandaan natin, manamahal, napakalapit na po magbalik ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Lahat ng ating mga paghihirap na ito, manamahal, hallelujah, hindi tutumbas sa inilaan ng Diyos sa atin, hallelujah. Ang munting paghihirap natin, minamahal, di yan tutumbas, minamahal. Kaya pagtiisan natin kung anumang paghihirap, ang ating mga naranasan, mga pagsubok, minamahal. Yan ay bahagya lamang, minamahal, hallelujah. Ngunit ang ipinagkakaloob sa atin ng Diyos ay walang hanggang kapahingahan, walang hanggang kagalakan, walang hanggang kapahingahan at kasiyahan, minamahal, hallelujah. Patuloy natin pagtrabaho ang ating kaligtasan, minamahal. Kagaya nga po na isang patotoo, hallelujah. Ang mga anghel pala, minamahal, kapag ka tayo'y humihina, nandun, minamahal, tumitigil, hallelujah, sa paglingkod, tumitigil din ang paggawa ng mansyon natin. Ngunit kapag patuloy tayo nagiging mainit lagi sa paglilingkod sa dakilang Diyos, hallelujah, patuloy natin pinagtatrabaho ang ating kaligtasan na may grabing kainitan. Ang mansyon din natin, tuloy-tuloy na binubuo ng mga anghel, hallelujah. Gaya ng mansyon sa langit ng ating beloved Evangelist Pastor Wildes Estrada Almeida at ng ating beloved Assistant Pastor Wildes Lina C. Almeida, minamahal. Na nandun, minamahal, ayon sa nakita ng bata sa patutuo, minamahal. Ang mansyon ng ating mga magulang sa pamamahala, Panginoon, ang pinakamagandang mansyon sa langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na baguhan, hallelujah. Tanggapin po natin ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa ating mga beloved viewers, hallelujah. Hindi pinangako ang bukas. Ang kaligtasan ay ngayon, hallelujah. Tunay na napakagulo na po ng mundo, mahal. Huwag na nating ipagpilitan pa. Dahil talagang lahat ng mga bagay dito, manamahal, ay pawang mapupugnaw lamang, manamahal. Sayang ang inyong pagpapagod. Paghihirapan yung mga bagay na wala namang kayong mapapala. Ngunit kung sabayan natin yan ng mainit na paglilingkod sa Diyos, magiging grabing kagalakan ang inyong maramdaman at hindi kayo kakaba-kaba. Ano man ang mangyari sa paligid, ano mang gerang inyong mabalitaan, hallelujah, hindi kayo kakaba-kaba. Sapagkat panghahawakan kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, maging sa ating mga beloved viewers, may 4 po na reglamento ang kaligtasan. Na kung saan ang panong ang isang nag-a-abroad doon na mahal ay talagang meron ding dapat na talagang may reglamento rin para kayo makapag-abroad. Na kung wala ang isa ay hindi pwede at hindi ma-aproba ng iyong papeles. Ganon din sa kaligtasan, minamahal. May 4 pong reglamento, minamahal. Una't unay ang pananampalataya. Na dapat ikay manampalataya na may sa iisang Diyos ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na talagang sabi nga, a man without faith is impossible to please God. Kaya dapat magkaroon ka ng pananampalataya at pagtitiwala sa ating dakilang Diyos. Ang pangalawa ay pagsisisi. Na dapat natin pagsihan ng ating mga kasalanan, hallelujah. Simulatan ng ating kabataan hanggang sa mga oras na ito. Sabi ng banal na kasulatan, walang matuwid, wala kahit isa, lahat na nagkasala. Kaya hindi natin masabi na wala naman akong ginawa. Ako'y namuhay ng matuwid. Ngunit sabi ng banal na kasulatan, hindi nagkakamali ang ating pinakamamahal na Panginoon. Wala daw matuwid, wala kahit isa. Kaya atin talagang pagsihan, tanggapin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah, bilang Diyos at Hari ng ating buhay. Ang pangatlo po ay bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kailangan natin tanggapin ang bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa ikapagpapatawad ng ating mga kasalanan, hallelujah. At dyan natin tatanggapin ang Espiritu Santo. Hallelujah. At ang pang-apat po, minamahal, ang bautismo sa Espiritu Santo. Yan yung ating mga nakikita kapag umawit yung ating beloved choir, mga grabing panginginig, grabing talagang umiiyak ng grabing iyak, na talagang di kawakasang iyak.
Nandun na talagang nagtitremble, minamahal. Yan ay ang bautismo sa Espiritu Santo, ang ating pinakamamahal na Panginoon ang gagawa niya, minamahal. Hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, sumunod po kayo sa maikling panalangin na aking sasambitin. Hallelujah. Sumunod po kayo, minamahal. Mahal na Panginoong Sus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako po'y humihingi ng tawad sa lahat ng aking kasalanan, simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 ng aking mamahal sa buhay, sa pangalan mo ang pinakamamahal pang Jesus na aking tinanggap. Amen. And praise the Lord. Hallelujah. Kami na po manalangin sa inyo, mahal. Hallelujah. O mapagpala po namin mga Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, sa iyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. So nang dalang beloved evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida. Hallelujah. Aming samot dalangin, mahal na Panginoon, ang aming mga beloved viewers, maging aming minamahal na baguhan na tumanggap sa iyong marilag at banal na pangalan, o Diyos. Hallelujah. Na yung ingatan sila, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ito'y hindi lamang una at huli na kanilang paglilingkod sa iyo, bagkus sila'y panghawakan mo, mahal na Panginoon, hanggang sa muling pagbabalik. Gamitin mo siya, mahal na Panginoon, gamitin mo sila, o Diyos, hallelujah, sa kanang mamahal sa buhay na magsilbing pagpapala upang sila rin naman magkaroon ng pagpapalang espiritual, magtagapagmana ng buhay na walang hanggan. Tugunan mo ang kanilang mga kahilingan, mahal na Panginoon. Patuloy mo silang kabagan na patuloy pagpalain, mahal na Panginoon. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin, beloved evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tayo po dumako na po mahal sa ating mga pangailangan. Hallelujah. Tayo humiling sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dumalangin po tayo mahal. Hallelujah. Hallelujah. Ano man ang kahilingan natin, tandaan natin mahal. Ang Diyos natin ay buhay mahal. Hallelujah, tandaan natin, matuto lamang tayo mapagpakumbaba sa ating dakilang Diyos. Napakayaman ng ating Diyos, minamahal. Sa Kanya ang langit at lupa, minamahal. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tayo po pumiling sa ating dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Sa unang dalangin, beloved evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, mahal na Panginoon, hallelujah. Kami nagsusumamo sa iyo, Diyos, hallelujah. Kami humingi ng kapatawaran sa mga pinasumpukan sa aming makinaan. Sa aming nagawa na isip na banggit, O Diyos, na hindi mo kinalugdan, mahal na Panginoon, hallelujah. Patawarin niyo po kami. Hugasan niyo po kami ng banal dugo ng umagos sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon, namin samot na langin, hallelujah, sa aming mga minamahal na kapatid, hallelujah. Maging sa aming lahat, O Diyos, patuloy kaming panghawakan, mahal na Panginoon, bigyan lagi ng katatagan, kagalakan, para po sa aming mga kaligtasan, mahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy kaming patubayan, wala kaming magagawa, mahal na Panginoon, kung ikay wala sa amin, O Diyos. Samahan mo kami lagi, mahal na Panginoon, sapagkat ikaw nagbibigay katatagan, katibayan po sa amin, mahal na Panginoon. Samahan mo kami lagi sa araw-araw na mabuhay, hallelujah. Aming mga minamahal na kapatid na nasa banig pa ng karamdaman, O Diyos. Pagalingin mo na sila, mahal na Panginoon, hallelujah. Aming mga kapatid na may mga problema, hallelujah. May mga karamdaman pa, hallelujah. Mga pangangailangan nila, mga pangangailangan ng trabaho, mahal na Panginoon. Kahabagan mo sila, O Diyos. Tugunin mo sila sa kanilang lahat ng mga panalangin, mahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy mo silang patnubayan, ingatan, panghawakan lagi, mahal na Panginoon, hanggang sa muling pong pagbabalik. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin, beloved evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ating muli mahal. Hallelujah. Ating ipatong, hallelujah, ang ating kanang kamay sa ating ulo at ang ating kaliwang kamay kung saan naroon yung ating mga karamdaman na mahal sa ating mga minamahal na kapatid. Hallelujah. May mga problema sa ating mga mamahal sa buhay. Hallelujah. Kahilingan na gusto natin ilapit sa ating kamamahal Panginoon. Itaas ang dalawang kamay mahal. Hallelujah. At sabay-sabay po tayo dumalangin. Praise the Lord. Sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah. Ayon sa iyong salita, kapag naramdaman namin na iyong matamis at banal na presensya, mahal na Panginoon, na ano man aming kahilingan, mahal na Panginoon, na iyong tutugunin, hallelujah. Kaya sa unang dalangin, beloved evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, hallelujah. Amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaway, hallelujah.
demonyong karamdaman, leukemia, TB, diabetes, hallelujah, cancer, ketong, hallelujah, COVID-19, hallelujah, lagnat, ubo, trangkaso, hallelujah. Cast out and be healed in the mighty name of Jesus. Lahat ng gumagawa, lahat ng kambal, hallelujah, lahat ng uri ng gawa ng kaway, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Cast out in the mighty name of Jesus. And be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. At gaya po ng dati minamahal, talagang tayo po'y tatalo ng 3 beses. Hallelujah. At talagang ipagsigawan natin ang hallelujah, praise the Lord bilang pagtatagumpay. Hallelujah. Na talagang ang lahat ng mga bagay ng gawa ng kaaway sa ating mga buhay, pinalayas na ng ating nakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan mo natin malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Jump 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan mo natin ang pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah, pinakamuntas sa pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder para po sa mahalagang announcement, ating beloved elder, beloved brother June Amaro. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Dio Rodriguez sa pangunguna po ng altar call. Bago po ang lahat, sa pahintulutan po nating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nira, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord at dobling pag-alang po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at atin din pong inaalala ang kanilang mga ginintoang aral at turo na ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at Assistant Pastor Lina Comon Almeida at ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa atin po mga beloved elders na kasama ngayon at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Bubuinier at sa kanila pong beloved daughter Ate Baines Nier at sa inyo po mga minamahal ko po mga kapatiran, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Purihin nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa matagumpay po, hallelujah, ng aming lakad doon sa kahapon po sa Marilao Chapel natin, mga minamahal, na doon po isinagawa ang free church meeting. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa kanyang pag-iingat sa amin, back and forth at grabe po, hallelujah, ang pagpapala. Hindi namin, hallelujah, naiisip na inabot kami ng madaling araw dahil grabe po ang pagkilos ng presensya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Glory to God. At welcome po sa ating beloved brother Ricky Nier, kapatid po nating beloved ordained preacher. Siya po ay nanggaling sa Surigao City po, mga minamahal. Siya po ay kasama nating nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Glory to God. At tayo na po ay darako na po sa mga announcement, mga minamahal. Ang schedule po na ating services po dito, mga minamahal, hallelujah, Miyerkules, mag-start po 1:00 ng hapon at matatapos po ito 5:30 po ng hapon. At overnight po, mga minamahal, mag-start po ng 9:00 ng gabi at ito po ay matatapos 6:00 ng umaga, araw ng Sabado. At Sunday General Worship, mga minamahal, mag-start po 9:00 ng umaga at ito po ay matatapos ng 3:00 ng hapon, maliban na lang kung may mga special event. Ito po ay lalagpas tayo ng kunti, mga minamahal. At ang address po natin, mga minamahal, dito po sa 157 Baybay Mamarlao along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At panunuorin po natin, mga minamahal, ang ating TV program, ang Jesus Miracle Hour, mga minamahal, ang nangangaral dyan ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at ang ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida, mga minamahal. At mapapanood po natin dito sa Pangasinan, sa PTV Channel 8, mga minamahal, tuwing Sabado, 10:30 ng gabi.
hanggang alas 12 ng madaling araw. At atin pong tangkilikin mga minamahal ang ating Facebook page dito sa San Carlos, ang GMCIM San Carlos, Pangasinan mga minamahal. Atin pong i-review mga minamahal yung mga hallelujah gawain natin mga minamahal. At kindly po, huwag po natin kalimutan idaan sa ating information mga minamahal ang 5 piso, 10 piso para po hallelujah sa suporta natin. Hallelujah sa ating TV program at radio program mga minamahal, ang Jesus Miracle Hour. Hallelujah na marami din po tayong mga kapatiran. Hallelujah na save sa pamamagitan po. Hallelujah ng programa nating Jesus Miracle Hour sa TV at radio program mga minamahal. At sa mga nais po magpa-counsel sa ating beloved sisters, kindly po lumapit lamang po kayo sa ating sisters information at handa po kayong paglingkuran ng ating beloved Ate Bainsnier. At sa mga beloved brothers po, mga minamahal, hallelujah, kung mayroon kayong mga doubt, kailangan nyo ng counseling, kindly lumapit lamang po kayo sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at kayo din po ay handa nilang paglingkuran mga minamahal. At kindly po, maghayo po tayo mga minamahal. Hallelujah, atin pong i-follow up yung ating mga kapatid. Hallelujah, na hindi na po natin nakakasama, lalo na yung mga nagbunga sa atin mga minamahal. Ating sasabihin sa kanila na namimiss na sila na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At huwag po magliban sa gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ito ang paulit-ulit na bilin ng ating beloved parents in the Lord. Hallelujah, kailangan magsikap ang bawat mananampalataya dumalo araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. At after po ng ating closing prayer, mga minamahal, mayroon po tayong lay hands. At kindly po sa gustong magpa-lay hands, manalangin na po tayo dyan sa ating kinaupuan upang pagdating natin dito ay lubos tayong pagpalain nating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kung wala na pong karagdagang announcement po, ate, okay, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Ate na pong tinatawagan Elder Saldi Di Guzman para po sa closing prayer.